Good morning everyone. Good morning. Happy New Year to all. Ayan, 2023 na naman tayo ngayon. Unang araw ngayon. At syempre, gagawa tayo ng ating unang vlog. Ayan. Okay. Vlog tayo ngayon para may unang pang attendance kagad kay Lolo. Ayan. So, ang una kong vlog ngayon, lalabas ako sa lalabas sa aming bakura dito sa may bahay. At dahil naka-warm up na yung aking car at hindi gaanong malamig ngayon, kaya okay lang na ganito yung suot ko. At meron naman akong under na thermal. Yun yung unang suot ko. So, ang unang vlog ko ngayong taon, first day ng year 2023. So, sabi ko, dahil unang araw ng 2023, gagawa ako ng aking unang video para ilagay ko sa aking channel. So, don't forget to subscribe. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to click and mag-put na rin kayo ng comment. And ang aking channel po, Oragon Iski Channel. Ayan. Yan. Oragon po dahil ang mga Bicolano ay kilalang mga Oragon. Yan. And SK dahil nasa Saskatchewan. So abbreviation po ng Saskatchewan province namin dito sa Canada ay SK. That's why Oragon Iski TV. Ayan. So guys, lalabas ako sa aming bahay now at para pumunta gusto kong magpahangin. Titingnan ko yung yung daan sa kalye namin. Alam ko busy, marami mga nakapark na mga sasakyan dahil sa bandang kanto lang namin nandiyan yung Catholic Church. Maraming nagsisimba ngayon dahil nataon na linggo ngayon at araw ng simba. Ayan. Yan, labas muna ako guys. Tara, samahan nyo ako. Iikutin natin ang aming town, Esteban. Yan. Ang una kong pupuntahan guys, pupunta ako sa aking bank. Dahil may mga cash pala ako pero hindi ko lahat i-deposito yung aking cash money. Gusto kong pumunta sa ATM machine para i-deposito ko ang aking ibang cash. Yan, para unang taon ng 2023, meron tayong pera at may i-deposito tayong pera. Para magkaroon ng laman yung ating bank account. Ayan, tara guys, samahan nyo ako. Ito yung ginawa ng mga bata. Ayan, oh. Kala mo ice cream cone. Ayan. Tago na ako sa labas guys. Ayan. May nagwawalk ng dog. Hi, Merry Christmas. Ayan, malabas tayo. Ayan, tulad ng sabi ko, maraming mga nakapark na car, vehicle. Ayan, punta muna ako sa aking van. Temperatura ngayon ay -12 lang. Ayan. Ayan, -12. Ayan, punta na ako. Park ng mga sasakyan. Tulad ng sabi ko, ayan lang yung simbahan. Ayan. Dahil gusto nilang mag-park dyan. Nagsisimba sila. Pero parang tapos na rin. Lumikula ako dito sa kanto. Panibagong taon na naman tayo ngayon. Ayan, medyo maganda yung araw. Binigyan tayo ng medyo magandang temperatura. Hindi kasing lala nung mga nakaraang linggo na almost negative 30. So ngayon, binigyan tayo, biniyayaan tayo ni Lord na medyo magandang panahon. Yan. So ayan lang yung aking bank, Scotia Bank. Kaya magpapark lang ako dyan sa after ng stoplight na yan para bumaba at makapag-deposit
deposit ng ibang cash. Ayan. Dahil marami pala akong cash. Pero hindi ko lahat i-deposit para maganda. May cash. Ayan. Okay. So, walk muna ako guys. Ng Scotia Bank. Meron ding BMO. Bank of Montreal. Yan, Bank of Montreal yan. Yan yung aking unang bank. Nung dumating ako dito ng 2010. So, before ako nag-start sa aking work, yung aking employer, isa sa representative ng aking employer, sinamahan ako dyan para mag-open ng bank account. Yan yung pinakauna kong bank account dito sa bangko dito sa Canada po. Ayan, yan. Okay, Royal Bank naman. Ayun, Royal Bank. So, 4 na bangko ito. At dito sa tapat mismo ng Scotia Bank, CIBC naman. Ayan. So, ito, bank. Ayan, yung aking bangko. Ayan, deposit lang tayo. Ayan. Dito tayo sa may ATM. Ayan. Ayan. Hindi lang to guys, deposito. Ayan. Check mo na. So, hindi ko makita. So, okay. Ayan. Okay. Tapos, punta lang sa checking. Then, ilagay mo lang yung money. Ayan. I-insert mo yan. Simple lang yung pagdideposito ng cash sa ATM machine. Ayan. Simple lang yan. Ilinuha yung buong pera na linagay ko yan, tulad yan, linuha. So, ibig sabihin, may mga siya, guys, may mga gusot-gusot. So wala pang ina-accept na money. So, unti-untiin natin yan. Yan. Para, yan. Subukan natin yung ganong system. Rinig yun, guys. So, 2 batch natin, susubukan natin. Dahil may mga lukot-lukot kasi. So, yung machine, yung ATM machine masilan. So, kaya yan. Deposito is 560 pa lang. So, add more. So, lalagay natin uli ito. Yan. So, yan. So, ganun lang, kasimple. Yan. At saka, pag dineposito ko, yan guys, yan, dinuha ulit. Available balance ka agad siya. So, ulit. Mukhang iluluha siya ulit. Yan, sabi ko na. So, okay na. Yan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, don't forget to subscribe po Oragon Iski channel. Yan, and wag natin kakalimutang mag-put ng comment and paki-like na rin po. And ayan. Thank you so much. Happy New Year to everyone. Okay. Nakapag-deposit na po tayo. At ang next na ating pupuntahan, dahil hindi pa ako nakakapagkape, pupunta lang tayo sa may Tim Hortons. Dito na lang ako sa isang Tim Hortons dito sa malapit sa amin. Bali, 2 kasi yung Tim Hortons dito guys, doon sa King Avenue at saka dito sa King Street at saka dito sa may 4th Street. Ayan. Guys, kumusta naman po yung ating mga New Year? Kumusta po at paano po natin i-celebrate yung bagong taon natin, especially sa Pilipinas? Doon yung ating mga kapamilya, mga kaibigan, mga kamag-anak, and of course dahil marami rin tayo mga kaibigan dito sa Canada at saka mga nagkakailan din ng aking mga relatives dito, mga mag-anak. Shout out sa aking mga pinsan sa Ontario, sa Toronto. Meron akong 3 pinsan doon. Yung isa, yung 2 magkapatid na parehas nurse.
kay Josel at saka kay Mayan. Kumusta kayo dyan sa, sa Toronto? Buti pa kayo dyan, ang ganda ng lugar nyo dyan. Talagang ramdam na ramdam nyo ang kagandahan ng Canada. And sa isa ko pang pinsan dyan sa Toronto rin, dyan sa Ontario, si Ning. Ayan. Ang apelyido niya ay Manaog na. Pero siya, apelyido niya ay mama niya Balbuena, kapatid ng aking tatay. At ang apelyido niya ng papa niya is Espalyardo. Ayan. Ayan. Ang ganda ng panahon, guys. Ayan. Happy New Year to all. Ayan. Daming snow na kinaskas. Sawa ng snow dito sa amin. Guys, sana maging maayos ang ating bagong taon. At maisaayos natin kung ano man yung mga pagsubok na dadating. Normal yan, guys, mga pagsubok, mga kung ano-ano mang dumadating. Parang gulong lang yan, paikot-ikot. Yan. At may mga bagay tayong di inaasahan na dumadating sa buhay natin, kaya kayang-kaya natin yan, laban lang basta tama. Ayan, di ba? At ito medyo busy sa sa Tim Hortons, ang gamit mga nakapark. Ayan, dahil para magkape. Ayan. At siyempre isa na ako dito para makapagkape. Ayan. So ngayon pipista tayo ng magandang dito. Ayan, haba ng pila. Pipista tayo ng magandang spot. Ayan, maluwag yung aking na parking yan. So syempre pupunta muna ako sa Tim Hortons para makapagkape, guys. Okay, so ako kaping-kape na ako kasi medyo ngayon, medyo ramdam pa rin yung lamig, minus 12. Kaya ito, magkakape muna ako, solo ko. Tatawagan ko yung ating mga kaibigan para samahan ako dito magkape dito sa Tim Hortons. Okay, guys, bababa muna ako.